And my preaching this morning is entitled, The Church That Will Survive. Ang iglesia na siyang mananatiling buhay. This is the last of the last. Okay? At salamat sa Diyos. Simulan natin ang ating mga ulo. We praise you. We thank you, Lord. Be with us. Let your guidance, let your Holy Spirit, let your power, Lord, and wisdom, hallelujah, and strength be with us, Lord. Make this a blessing to everybody. Thank you so much in this. Amen. Okay, at ulit mo, pagpalayan namin ito. With your heart. Hallelujah. Okay? The church that will survive. Pag sinabing church, ang kadalasan ko na sa isipan ko ng tao ay yung church na structure na physical. Yung church na bahay-sambahan. Ang tatalakayin ko natin yung church na bahay-sambahan at saka yung church, yung mga mananampalataya. In the Old Testament, noong panahon po nila Abraham, wala pa church, no? Tolda ang kanilang dala. Yung tolda na yun, pag sinabi ng Diyos na lumipat ka, inilipat po nila yun. At pag sinabi ng Diyos kay Abraham, magiging lupain mo yan. Apong tanaw. Yun yung tolda. At nung dumating po ang panahon ni King David, dahil nais niya na yung Ark of the Covenant of the Lord, nais niya na i-construct siya ng magandang templo. Dahil hindi karapat-dapat si David na gumawa dahil warrior siya, maraming tumanap ng buo sa kanyang kamay. Kaya Solomon po siya. Pinamana. Pero lahat ng halos siya ni David, at yung lahat ng employees niya na mga hari sa mga nakapaligid na bansa ay kanyang kaibigan, ay talagang pinustusan ang pangangailangan ng templo. Kaya yung templo na ginawa ni Solomon, sila galing sa Lebanon, mga silver, mga brass and gold. Grabe po ang pinakamayamang templo sa buhay. Hanggang ngayon, hinahanap yun. Pero nato lang po yun, nakapawon. Hindi naman ako yaman. Nasa willing wall po yun. Construct po yun. Ngayon, mga kapatid, sa New Testament, then, my church, at my temple. At dyan ang pakamarami. Kaya sabi na natin Panginoon, kay Peter, sa kanyang malagat, and I also say to you that you are Peter. And on this rock I will build my church, and the gates of Hades or hell shall not prevail against it. Sa 13, 14, 15, na 16 yan, tinanong sa mga alagad ni Kristo kung sino siya sa labas. Ikaw si John the Baptist, sa ating lumalagat. Ikaw si Jeremiah. Ikaw si Elijah. Ngayon, mga alagad ko, sino ako sa inyo? And Peter said, you are the Christ. Ikaw si Kristo. You are the Christ, the Son of the living God. Ikaw yung anak ng Diyos na buhay. O kaya sabi ni Kristo kay Peter, makalat ka, blessed are thou Peter, son of Pacho. It is not you who speak. It is the Father in heaven who gives you the revelation that I am the Christ, the Son of the living God. Hindi ka yan kaya makalat ka. Makalat ka. Kasi hindi yung sarili mo kabayan, ang Diyos ng salamin. Kaya sabi niya, ikaw, Peter, about this rock, you are Peter. Sa batong ito, itatatag ko ang aking iglesia. Sino ba yung bato na tinutukoy niya?
Dalawa yun. Sa bato na kanilang pinaganuhan, na literal, yung bato niya si Jesus Christ. Asa kasi Peter. Bakit? Si Peter gagawin niyang inner circle niya. Halaga. Bakit? Pinapayag sa kanya ang amang nasa langit. Kaya, may mission si Peter. May mission pa kayo? Eh, Lord? Bakit kayo nandito? May mission tayo. Huwag tayong patay sa gawa ng kaaway. Kasi may mission tayo. Kaya nga natin nawagan nun eh. Sabi mo siya, Katali, meron kang gagawin. Meron kang gagampanan. Kasi kung hindi ko tinampanan at hindi ko sinunod ang gusto ng Diyos, wala ko dito. Amen? Bakit? Mga kapatid, gusto ko yumaman. Bakit may mission? Habang ako'y nag-aaral, ano ginagawa sa akin yung multi sa akin ng Lord? Sarap, no? Pag may mission ka na, gampanan. Sabi mo sa katabi, sunod na. May sakripisyo. Why? Because God choose you. Ang sabi ng ating Panginoon, I choose you. Hindi ba? John chapter 15, verse 16. Pinili kita. Hindi kayo pumili sa akin. Ako ang pumili sa inyo. Bakit kita pinili? I ordained you to go. Para humayo ka. May gagawin ka eh. Ginawa ka man ng palataya eh. Hindi ka pwedeng umupo dyan ng 40 years. Susuko yung upuan mo. To go and to bear fruit. Mamunga ka. May gagawin ka. Sabi ko sa katabi, may gagawin tayo. Oo, may gagawin. Gusto mo na pagpalayan ng Diyos? Lahat tayo gusto nun. Lahat ng tao gusto nun. Pero may gagawin ka. Kasi pinili ka ng Diyos. Bakit ka pinili ng Diyos? Kasi special ka sa Kanya. Isa dami ba naman ang tao? Billion yung tao, isa tayo sa pinili ng Diyos. Pero special ka talaga sa Kanya. Grabe, ano? Tapos yung iba parang baliwala lang yung pagtawag sa kanila ng Diyos. Yung privilege na paglilingkod sa Lord. Baliwala lang, hindi nila pinag-iki. Yung sarili pa rin nila, magustuhan pa rin nila, gusto nila. Pag sa Diyos ka, yung gusto ng Lord. Para yung bunga mo, maganda. Kaya sabi niya, ikaw ay natasan kong umayo, mamunga, manatili ang iyong bunga. Ano man ang hihingin sa akin, ibibigay ko sa iyo. Kaya, I will build my church. Kaya, Peter, ibinigay ko sa iyo ito, and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Ibinigay ko sa iyo, pinakatiwala ko, ang mga susi ng karya ng kalangitan. Yun yung dala natin susi. Saan pinakatiwala yung susi? Kay Peter. Asa na si Peter ngayon? Wala na. Sino yung Peter sa generation natin ngayon? Tayo. Tayo yung mga lagad ni Kristo. The first church was born in the book of Acts chapter 2. Kaya sabi niya, the church that is founded and built by Jesus Christ. Yun ang matatag na iglesia. Ang nagiging saligan ng ating pananampalataya ay si Kristo mismo. Hindi yung tradisyon. Hindi yung reliyon. Hindi yung nakagisnan natin. Hindi. Diba tinuturo natin salita ng Diyos? Pero pa kung ibang tinapay na tinuro sa kanila, bakit natin gano'n? Wala akong itinuro na masama. Bakit naging masama? Sabi ng Lord din. Nakasik ako yung lahat mabuting dinhi. Lahat mabuti, pero may tumubo na mapanira. Sabi ng Lord din. Sabi ko ba ito? Sabi ng alitin, bunutin ko na yan, Lord. Di ba ikaw nagtanim? Lahat mabuti. Bakit may tumubong masama? Sabi ng Lord, wow. Kasi may panahon niya. May panahon ng paghatol. Kaya no wonder, kahit na mangaral ka na mangaral na mabuti, pero pa rin tutubo. Kasi manipili ang tao.
And everybody say, Amen. palapakan natin ang ating Panginoon. So the first na matindihan church, the church that is founded and built by Jesus Christ himself. Yan ang matindi. Diyan tayo. Ano ba yung dala-dala ni Kristo? Mark chapter 1. Noong unang ministry niya. Repent and likewise perish. Number 2, repent and believe the gospel. Yun yung dala niya. Kaya binigay niya yung susi kay Pedro. Bakit? Si Pedro nangaral Ano gagawin namin, Pedro? What shall we do, Peter? O repent. O yun yung gospel ni Lord. And be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remissions of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit. And pag ang Diyos ay nasa iyo, walang lalaban sa iyo. If God is with us, who can be against us? And everybody say, nasa iyo ang Diyos. Sabi ng 2 Corinthians chapter 3 verse 2, darating ang panahon ng mga tao ay matataas, nagkakampi-kampi, darating ang panahon na sila ay suwayo sa magulang. At sila ay mga walang utang na ano? Sinabi ko ba yun? Sinabi ko, pero binasa natin sa 2 Timothy chapter 3 verse 2. Pag nasa Bible, totoo yun. Paninindigan mo kasi salita ng Diyos yun. You are more valuable than the sparrows of heaven. Mas mahalaga ka sa ibon sa kanila. Hallelujah. The church that is indwelt and empowered by the Holy Ghost. Pangalawa, ang matatag na iglesia, the church that will survive is the church that is dwelt and empowered by the Holy Spirit. Ang iglesia na matatag at buhay at mananatili hanggang sa wakas ay yung puno-puno ng banal na Espiritu. Puspos ng banal na Espiritu. Hindi ang natitiran sa kahirapan, sa mga baros, sa mga magsubok, sa bagyo sa buhay, sa mga mag-usik, hindi ka natitiran. Dahil puspos ka ng banal na Espiritu. Pinihisan ka ng Lord ng kanyang kapangyarihan. Sabi ng Book of Acts chapter 1 verse 8, and ye shall receive power after that the Holy Spirit come upon you. May kapangyarihan ka. Amen. Sabi mo sa'yo, may kapangyarihan ka. Nagtataka ko yung mga ibang pananampalataya. Luluhul-luhul. Wala lang pamasahe. Wala lang pang-load. Luluhul-luhul. Hindi lang nakatikim ng kanin kanina. Nagre-reklamo. Ang init na ng ulo. Dami nang nadadamay. Anak ka ng Diyos. Pagpuspos ka, ang tindi mo, ang tibay mo. Bakit? You have the power, and ye shall receive power after that the Holy Ghost come upon you, and ye shall be my witnesses in Jerusalem, in all Judea, and in Samaria, and in the uttermost part of the earth. May kapangyarihan ka na magpatotoo sa iyong buhay. Kaya nangyayari sa iyong buhay yan para ipatotoo mo. Ang ibig sabihin, buhay ang Diyos na nasa iyo. Amen. Kung ikaw yung tao na walang patotoo, nga. Walang power ang Diyos na sa iyo. Walang nagagawa ang Diyos sa iyo. Sabi niya, isang power. Amen. A church that is well and empowered by the Holy Spirit. Kaya matatag ito. Bakit? Yung iba hindi naniniwala sa Holy Spirit, kaya lang pa. Pag may problema, reklamo na sa Diyos. Tayo na puspusin. Di ba? Minsan talagang, hindi mo na kaya eh. Palampakan natin ang Diyos. The church that will survive. Luke chapter 24 verse 40.
And behold, I send the promise of my Father upon you. But tarry ye in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. Ang sabi ng Lord, okay, wait for the promise. Nung nag-resurrect na po yan, tinuruan niya pa sila ng 40 days para maniwala sila na siya yung Diyos na bumaba. Kasi nagtutuda yung 3 days after 3 days. Hindi nga, naglampag ulit si Pedro. Kasi nawala. Nawala si Lord, alam nila, napatay na O tinaglampag ulit siya. Bumalik sa pangingista. After 3 years, nabuhay na muli. Sino ang unang witness? Si Mary Magdalene. Siya yung unang witness. Pero yun ang ginamit ng Lord, makasalanan. Itong espiritu. Pag itong espiritu sa babae yan, ay, ang tindi ng sex appeal kumitat lang yan, susunod tayo lalaki. Yun ang ibig kong sabihin doon. Yun ang kaso ni Mary Magdalene. Pero sabi ng Lord, meron pa bang umakusa sa'yo? Ang sabi ng mga Pariseo, mga religious leaders, okay, according to the law of Moses, pagkot nila batuhin ang kapamatay, babatuhin talaga nila. Kasi yun ang nasa Lord. Nandito si Jesus Christ. Magsulat lang. Hindi ko alam kung ano sinulat. Sa susunod, malalaman ko pag pray ko. Sinulat niya doon. Dati ito makasalanan. Yung walang kasalanan, unang bumato. Wala silang kasalanan. Unti-unti umatras. Sabi niya kay si Mary Magdalene, ano pa ba kumakusa sa'yo? Wala na po. Ano sabi niya? Pinatawad na kita. Umayo ka at huwag ka nang magkasala. Hindi pwedeng balik-balikan ang kasalanan. Amen. Amen. Pwede ka gawing ng Lord pag nakakasunod ka. Ha? Pag napagkatiwalaan ka ng Diyos, isang Bible study na, susunod, dalawang Bible study na. Susunod, base for Christ ka. Susunod, teacher ka na. Susunod, preacher ka na. May promotion dito. Amen? Pag natimot ka, hindi ang Diyos ang may problema. Yung tao. Nais ng Lord, ma-promote Kaya kunti lang talaga ang hirap. Kasi pag marami kang experience, marami kang pagbukutan. Mas maraming kasalanan, mas maraming pinakatawa. Amen? Sabi ng Lord yun Habang maraming kasalanan, yung biyaya ng Diyos ay sagana. Pero hindi ibig sabihin na abusuhin mo yung biyaya at yung kalayan na binigay sa'yo. Pag pinatawad ka na, sino mo? Humayo ka na. Gawin mo na. Pag sinabi ng Lord na gawin mo na, humayo ka na, dalawang klaseng gagawa yan. Yung kay Budas, sinabi niya, gawin mo na. Sinabi yung sinasaw. Ibig sabihin, gawin mo na. Ipagkanulo mo na ako. Ibinta mo na ako. Ginawa rin. Dalawa yan. Gawin mo na. Humayo ka na. Anak kita. Ito, piliin mo, liwanag. Dito ka. May sakripisyo. May self-denial dito. Iwanan mo muna pamilya mo. Pero babalik. Iwanan mo muna yung trabaho mo. Pero babalik. Kaya pag fasting, magsakripisyo ko kayo ng pagpapit. Last week yung kagalas Chris na. Pero makukuha nyo, benepisyo nyo, hanggang kayo nakukuha. Pagkawain ng Diyos, lagi niya pakinabang yan. Huwag yung tsatsanihin ng Diyos. Ano yung tsatsanihin? Pare, sa bigayan, nagtsatsani. Sinatsani. Pare, talent, sinatsani. Sinatsani yung talent. Hindi. Mag-awit mo na ako rito, ito mo na gusto ko. Exist time. Exist lahat yung binibigay mo sa Diyos. Unahin mo ang Diyos, the best. The best ka rin sa akin. Kaya, love God above all. Put God first. Seek ye first. Siya ang una. Amen? Kaya ba? Kaya yung foundation natin ang tindi.
Bakit? We endued. Binihisan tayo ng kapangyarihan ng Holy Spirit. Kaya sabi niya, tarry in Jerusalem. Because there is a promise of the Father. Ibibigay ko sa inyo until you are endued with power from on high. Pag sinabing power on high, abay kapangyarihan ng Diyos, bibihisan ka. Yung dati mong pag-ugali, dati mong espiritu, dati mong pananaw, bibihisan ka. 2 Corinthians chapter 5. All things are passed away. Behold, all things are become new. Pag nasa Lord ka, bago ka. If any man be in Christ, he is a new creation. Bago kang nilalang. Pag binihisan ka ng Lord, walang importation mo. Kaya sin, no. Lapakan natin. A church that is nourished by the Word of God. Founded by Jesus Christ Himself, and built by the power of the Holy Spirit. Number 3, the church that is founded by the Word of God. Saligan niya, ang pundasyon niya, yung salita ng Diyos. Hindi yung salita ng tao. Hindi yung sinulat ni Bajila ng 1521. Pumunta sa Limasawa ilan at nagtirik ng krus sa kahit ang tanong Cebu, kaya naging Kristiyano ang Pilipino. Kaya pagbaba niya doon sa Limasawa ilan, pinatay siya nila po lang. Namating sa atin ito salita ng Diyos. Amen? Hebrews 4:12. For the word of God is quick and powerful. Buhay! Alive! For the word of God is quick and powerful. Sharper than any two-edged sword. Piercing! Tumatagos yan. Piercing it into the division of soul and spirit and of the joints and marrow. And is at the center of the thoughts and the intents of the heart. Sa kasukasuan mo, talagang tumatapos po yan. Kaya ang salita ng Diyos, pag may bawang ka, sisiran mo yan, minsan lumuluha yung tao. Hindi mo alam. Kasi tumatapos po yan. Alam niyo ba yung double-edged sword? Palisong. Palisong ng Batangas. Yung gumagano. Double blade yung balisong. O, di ba Batangas? Di ba? O, yun. Eh, mas matindi pa yun. Tumatawag yung Word of God. Kaya magbaho na kayo ng Word of God. Kailangan mag-meditate ka ng Word of God. Kahit na sabihin mo, mahirap. Lord God, tulungan mo ako na kahit na ilan lang nag-verses sa Bible, mayroon akong baon-baon na salita. Dapat ganun. Amen po. Matthew chapter 4 verse 4. Hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinatay, kundi sa bawat salita ng Diyos na nanggagaling sa kanyang labi. Man shall not live by bread, but by every word that proceed out of the mouth of God. Kanyang katindi ang salita ng Diyos. Oh, ganun may pahawak na. Eh, paano kung nandun ka sa ano yun, yung yugto ng peligro? Ano na yung sabi ni Pisa? Eh, nandun na yung ahas. Pag may salita ng Diyos, ahas! Demonyo! Sa pangalan ni Jesus! Layas! Dapat ganun eh. Kinagat ka na, hindi ka pa na, wala kang baon eh. Pag may baon ka na salita ng Diyos, eh kahit na ng demonyo. Amen? Bakit? Eh, punong-puno ka eh. Pero mo ba naman pag may salita ka ng Diyos eh, yun yung sinusuri, in-examine, nilay-nilay, pinagbubulay-bulayan. Kasi na wala kang trabaho, magano ka muna. Tulungan mo ako. Pag nalang bahala, sinabi mo, Panginoon, na ask and it shall be given, seek and it shall find, knock and it shall be opened. Ito mo hanapin sa Bible, sa kalooban ng Diyos. Hindi mo, yung iba, nahirapan. Bakit? Pero pag trabaho ka, meron fruit liner, gusto ko. Diba? Siyempre, parang nag-COVID yun. COVID. Ang daming volunteer na natamaan ng COVID. Diba?
Kaya pag walang protection sa nararamdaman ka, kaya we must have the church that is founded. Talagang it will survive. Kahit na pandemic, survive pa rin tayo. Kahit na walang-wala na, survive pa rin tayo. Sinabi yan eh. Kilala niyo yung soft drink sa Bible? Ha? Meron soft drink sa Bible? Si Habakkuk. Yung Coke, si Habakkuk, propeta Habakkuk. Ano sabi ni propeta Habakkuk? Ang sabi niya, mawala ng gatas, mawala ng bunga ng puno, ng mga upas, gatas ng mga tupa, mawala na. Pero ako'y sasamba, maglilingkod sa Diyos. Ako'y magpupuri sa Kanya. Dapat gano'n tayo. Wala nang ayuda, Panginoon. 3 times na lockdown, ubus na rin ang ayuda ng gobyerno. Pati barangay namin. Pero ako pa rin. Maglilingkod sa Diyos. Dapat gano'n tayo. Hindi parang nataktak tayo lang yun. Na parang no. Sabi ng Lord, kung balikan, lakasan mo ang loob mo. Malakas pa ang loob ng ganyan. Pag sinabing lakasan mo ang loob mo, hey! Thank you! Di ba? Nung kasa kumukontra ng salita ng Diyos, sabi mga kapatid, huwag mong kontrahin ang salita ng Diyos. Dapat susunod tayo sa salita ng Diyos para mapagpala tayo. Amen? Amen. Palapakan natin ang Diyos. The church that is holy and separated. Ang iglesia na banal at inihiwalay niya yung kanyang sarili sa gawa ng mundo ito. Wari may nagmamadyo. May nagtatari ng sa pula, sa puti. Oh. Di ba? Iniwasan niya. Kasi iniwalay mo. Kaya sabi ng Book of Psalms chapter 1, blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor sitteth in the seat of the scornful, but his delight is in the law of the Lord. And in his law, he meditates day and night. He is like a tree planted by the rivers of water. His leaves shall not wither away. Na hindi nalalanta kasi nandun siya sa batisan. Sa kapanahonan, namumunga siya. Kasi ano yung katuwaan? To meditate His word, His law, day and night. Hindi ka matutuyuan. Kaya, ang sabi ng Lord, no? The church that is holy or separated, tignan mo yung husband and wife. Husbands, love your wives. Just as Christ also loved the church, and He gave Himself for her, that He might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word. Inatulad po yan sa mag-asawa. Yung pagpamahal ni Kristo sa iglesia. Binigay niya yung kanyang buhay. Kaya yung mag-asawa, iniwalay nila sa sarili nila sa dati niyang pamilya. Yung ano? Kaya hindi nagsisiparate. Kasi magkakaroon sila ng panibagong buhay. Magbubuo sila ng pamilya. Pero, kaya sabi niya, husbands, love your wives. Ang ibig sabihin, mga asawang lalaki, mahalin nyo ang inyong mga asawang babae, mga asawang lalaki. Kasi yung asawang babae, matara yan. Nature ng babae yan. Adan, kainin mo to. Di ba? Nature yan. Ano yun? Huwag ka na kayong magtaka. Nature ng babae yan. Kaya sabi ng Lord, mahalin mo. Mahalin mo yan, kahit nanager yan. Diba? Diba? Walang babae na hindi suplada. Wala, lalo na sa asawa. Babae sa iba yan, pero sa asawa. Technically, alam nyo, patatawa tayo. Pag sinabi na Diyos, totoo yun. Ang gawin mo lang, Lord, tulungan mo ba ako na mahalin siya? Daming katangian niya. Dami. Mula nung kabata, ibang nagpalaki niya. Ibang pag-ugali niya. Ibang pag-ugali ng pamilya ko, ibang rin ang pag-ugali ng pamilya.
Pakisama. Mahalin mo yan. Amen? Kung ang pamilya niya nilasing mo, mahalin mo pa. Kung pamilya niya nilaging nagtutugin, ito pa rin. Diba? Eh, naging Kristiyano ka na. Mahalin mo. Eh, kung nagtutugin, paano? Mahalin mo pa rin. Sinabi ng Lord. At kayong mga babae, o kala nyo lalaki lang. Siyempre, kawawa naman yung lalaki. Magpasakop kayo. Pasakop naman kayo. Kahit na mas malaki ang kita, makalino kayo, mas madiskarte kayo sa buhay. Kahit yung asawa ng lalaki, brother na, si brother na, magpasakop. Sinabi ng babae, ako ang boss nito. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede. Kasi sabi ng Lord eh, hindi pwede. Ako yung ulo. Ako yung ulo. Ikaw yung saya. Ano yung saya? Under Bisaya. Ibig sabihin, nasa ilalim na. Saya. Alam po natin ang Lord. He might present a glorious church. Himself, having spot or wrinkle of oil is a stain, but that she should be holy and without blemish. Ano mo, ipipresent yung asawa mo. Ganon tayo pinalisin ng Lord. Ganon tayo pinili ng Diyos. Kaya sabi mo sa katabi, mapalad ka ka. Mapalad ka sis. Yung foundation natin, totoo. Kaya wag kang basta makalimo. Baka mamaya ano po yun? Ang katangian po ng rebellious spirit is stubborn, stiff-necked, and witchcraft. Mga mangkukulam. Kaya pagka tinikman nyo yung putahe ng mangkukulam pa na rin. Ganun po yun. Kaya mayroong lason eh. Kaya napaka ang rebellious spirit. Kaya tinagigan tayo ng Lord. Ano rin gagawin? Ituring sila na hintin. Grabe, ay Diyos ang nag-utos nun. Awa-awa. The church that is united. Ang gusto ng Lord magkaisa. Ang gusto ng demonyo, divided. Para hindi makuha ang pagpapala ng Diyos yung mga anak na tunay na. Nagkaroon sila ng pagkakaisa. And when the day of Pentecost was falling up, they were all in one place. Nagkaroon sila ng pagkakaisa. Bakit? Panahon ng Pentecostes eh. Pag sinabing day of Pentecost, libre yan. Ibig sabihin, malaya po sila. Kaya katanggap po sila ng biyaya dyan with one accord in one place, and suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind. Nagkaroon po ng ingay galing sa langit. Bakit? Yun yung promise ng Lord eh. Makatanggap sila ng banal na espiritu. Di ba? And as of a rushing mighty wind, and it filled all the house that they were sitting. 120 na disciples ang ating Lord. Napuspos po sila ng Holy Spirit. As the Spirit gave them the utterance, kaya nag-speak in tongues sila. Kaya puspos po sila, kaya nung nangaral po sila, ay naku, talagang lumago. Dumami, halos doon na sila nagpipinoship sa templo. Pero mo, ang pangangailangan ng isa't isa, binibigay ng mayaman. Kaya yung iba, nagbibintahan. Anong kailangan mo, sis? Anong kailangan mo? Mahirap. Kaya dyan namatay si Ananias sa pera, nagbintahan. Kaya kung gusto nyo mapagpala, ay, hindi sa mundo. Yan ang sikreto ko. Tithes is a commandment. It is not an obligation. Hindi obligasyon yan. Talagang salud yan. Gusto nyo bless ng Lord? Nakabakot ka, walang devourer na papasok. Kahit katamang-tama lang ito mating sa'yo, parang pusok ka lagi. Pero pag nasa loob ka, at least ka. Napakabuti. The church that is united. Kaya makipag-isa ka rito. For where
there 2 or 3 witnesses are gathered together, I am in the midst. Sa Book of Ecclesiastes, kailangan dalawa magkasama kasi pag kiniginaw yung isa, walang pagginaw. Kaya kailangan united. No man is an. Kaya maraming mga bata na yung hindi nila na-enjoy yung nila. Amen? Bakit? Ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko. Gusto ng Lord, ito yung gusto ni Lord. Pahiram ko lang yan sa iyo. Tuturuan ko yan. Basta pinakatiwala. Train up and child, the way you should go, and when he is short, it shall not depart from you. Basta hindi ka na nagpuna. Amen? The church that is founded and built by Jesus Christ, the church that is indwelled and empowered by the Holy Ghost, the church that is nourished by the Word of God, the church that is holy or separated, the church that is united. Amen. Yung church na tinutukoy mo dyan, yung templo, yung church, yung mga believers na pumupunta sa templo. Okay, tingnan natin. 1 Corinthians 6:19-20. Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit? Who is in you, whom you have God, and you are not your own? For you were bought at a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Kanina, church, founded. Ngayon, templo na yung katawan. Hindi nyo ba alam na ang iyong katawan ay templo ng Diyos? Binayaran kayo o yun po, pinili kayo ng halaga. Dugo ni Kristo yan. Kaya huwag niyong lalagyan ng kasalanan. Huwag niyong ipapadipay yan. Ang sabi doon sa susunod, don't defile the temple of God. Huwag niyong sirain. Kasi, pag sinira niyo yan, ang Diyos ang sisira sa inyo. Ang ibig sabihin kahit naman nananampalataya ka, pag sinira mo yan, templo ng Diyos yan. Inabuso mo yan. Nilagyan mo ng kasalanan. Nilagyan mo ng bisyo. Nilagyan mo ng hindi magagandang bagay. Nag-isip ka ng masasama. Ang Diyos ang sisira. Ang Diyos ang makakalaban. Everybody say amen. Amen. Kaya huwag mo kapusuhin. Ibig sabihin, may limitation to. May pahinga to. Huwag magpuyat ito. Kailangan, huwag lagi mag-isip tapos kulang ang kain. Eh, sisigurahin ka. Mag-aasidik ka. Aakyat yung mga ano. Bakit? Kulang. Kulang sa rest. Kulang sa tamang pagkain. Sa tamang oras. Kaya alagaan to. And everybody say amen. You have the mind of Christ, hindi ka na pwede mag-isip na masasama. Kahit na masama yung ginagawa ng kapwa mo, nasa Lord ka, you have the mind of Christ, abahala mo sa kanya. Anong pakialam ko kung meron siyang bago? Kasi ang mga iba, kung ano yung meron pa, gusto niya rin magkaroon ng gano'n. Huwag kayong makipamatok sa mga hindi mananampalataya. Ano rin yung turing natin sa mga ano? Nakaklas? For what fellowship has righteousness with lawlessness? Matuwid, hindi matuwid. And what communion has light with darkness? Alam mo na sa ilaw ka na sa dilim sila. Pwede ba makipag... hindi pwede. And what accord has Christ with Bilian? O bakit pagkikisa ka ba kay Bilian? Or what part has a believer with unbeliever? Ano nang panataya ka na? Nag-break away yan. Ingat na lang. Huwag kang magipamato niya. Ang backslider, grabe ang spirito niya. Di ba yung unbeliever na hindi na backslide na walang alam sa kita? Talagang unbeliever yun. Pero yung believer na tumalikod, mas magaling pa sa iyo yan. And what agreement as a temple of God with idol? For you are the temple of the living God, as God said, I will dwell in them and walk among them. I will be their God, and they shall be my people. Pero mo sasabihin sa iyo, kay Diyos, ako magiging Diyos nila. Sila magiging bayan ko. My good and faithful servant, welcome to my kingdom. Alapakan natin ang ating Panginoon. At salamat sa Diyos. Hallelujah. Para sa lahat, ang Diyos na buhay,
Maraming po sa iyong salamat sa iyong mga salita. Patuloy na nagpapalakas po sa amin. Patuloy, Lord, na pinapainit ang aming pananampalataya na hindi nanlalamig, Panginoon. Nais po na kami, Diyos, ay manalig sa iyo, Panginoon. Sa kabila, O Diyos, ng mga gawa ng kaaway, alam po namin na mas makapangyarihan ka sa lahat. At ikaw po, Diyos, ay nasa aming mga puso, nasa aming mga kaisipan, nasa aming kaluluwa. Kami ang templo mo, Panginoon. Kaya linisin mo itong templo na ito, alagaan po namin, na huwag namin hayaan na makapasok ang gawa ng kaaway, na ipupulyot yung aming sarili, Lord. Nais namin, Lord, na makapaglingkod sa iyo ng maayos. Kaya patuloy, Diyos, na puspusin mo kami ng iyong Holy Spirit. Payamanin mo kami, Panginoon, sa mga mabubuting gawa. Payamanin mo kami, Lord, sa iyong mga pangako, sa iyong mga salita. Payamanin mo kami, Diyos, sa mabubuting gawa sa aming kapwa. Maraming po salamat, Lord, na isa po kami sa tinawag mo at pinili mo para ikaw ay manahan sa aming buhay. Kaya na-enjoy po namin, Lord, ang kaligtasan na bigay mo sa amin. Na-enjoy po namin, Lord, ang buhay namin. Sa kabila, O Diyos, na napakarami pong pagsubok. Alam po namin, Diyos, na kasama ka namin. Maraming salamat po sa aming mahal na Bishop na ginamit mo sa oras na ito. Patuloy mong pagpalain ang aming mahal na Bishop. Patuloy mo siya ingatan. Patuloy mo siya i-guide, Panginoon. Ito po ang matangi at paparangalan sa kanyang buhay. Thank you, God, sa pag-iingat mo rin sa aming mahal na Bishop. Ganun din sa amin, Lord, ng mga trupa mo, Diyos. Patuloy mo iuna tayo kapagpalang kamay. Patuloy mo aming basbasan, Panginoon. Pagpapalang nagmumula sa iyo. Igisin mo kami sa iyong dakilang pag-ibig. I-unite mo kami, Panginoon, sa kalooban mo. Hindi sa kalooban namin, Panginoon. Sapagkat kung kalooban lang namin, Lord, mapapahama kami. Pero dahil ikaw ay nanahan sa aming buhay, Lord, ang kalooban mo ang mangyari, Lord. Minsan nasasaktan kami, Lord. Minsan hindi namin nais yung pagtutuwid mo. Pero kung kami magpapakumbaba at tatanggapin namin, Panginoon, yung mga paalala mo sa amin, kami, O Diyos, ay maaayos. Kaya maraming po salamat sa patuloy na pagkalinga mo po sa amin. Panatilihin mo kaming tapat na naglilingkod sa iyo nang walang anumang balakid, Panginoon. Ganon din, Lord, ang mga pusong kamay ng iyong mga anak na walang sawang nagbibigay, nagkakaloob sa iyong gawain. Pagpalain mo ang mga anak mong tapat, Lord, na nagbibigay ng kanilang offering ng kanilang ikaw, Panginoon. Kilala mo sila. Balik mo po sa kanila ng 100-fold ang kanilang pagkakaloob sa iyo. Kaya mo kami pasaganain, Panginoon. Kaya mo kami bigyan ng siksik ng ligatong maapaw. Ano man ang panahon, Lord, kaya mo kami pagpalain. Maraming po salamat. I-bless mo po ang lahat ng kaloob na ito. Gamitin mo po ito sa pangangailangan sa gawain. Ikaw po ang magparangalan sa bagay na ito. Maraming po salamat at sa aming pumunting pag-iwahiwalay, ingatan mo po kami, Panginoon, at baunin po namin ang tagumpay, ang kagalakan, Panginoon. Hallelujah! Ang pagpapala nagmumula sa iyo. Maraming po salamat sa ilamang po ang papuri, parangal at pagdakila sa aming Diyos na tagapagligtas. In Jesus' name we pray. Amen.